Tapos mo mga bulag din ito. Diba? Wow. Ay, parang gasan. It's me again, Super Migubayan. Welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog is padayon lang ito kung video una kay kuan kanay magkauban nato ba mga balis ka kuan kay picture ba niya nakakita sa akong isda wala koy mahimo kay kauban man wala lang biyaan di ba? So kami naman tanawa ang mga tao diha nga naamis. So super fam na sila kalipay og makakita na sila isda. Ano o kana sila super fam no. Kana sila didmas lang sana sila karon kay di pa matatantong sikat god nga tong vlog. So kung sikat ko adi mo sikat ko na sila tanan. So bigay lang po ba. So kani nga lugar super fam kani nga Bindoy Shark na ani sila sa Bindoy kay Bindoy Shark may nakita di ba? So kani nga to ha nagi ka like Pino Chef nya na sangit ra gid mi dire kay mo man gini ilang ganahan mag picture gyud nya basta ilang ganahan mag picture dito sila mag video. So ato pag picture na sila ha kami wala tara ko may nga kanang amo ang pag ato Pino Chef pag sa worth it ra pud siya ba. So, super fam, may na maligyag balot ato. O nya, murag ruol na gweta. So, super fam, wala makoy kwarta na ngayon kung asin laman. Alas man ang bunga nga mo. Ano tag malibre ng ano kay pagkakaroon, wala pa man tayo masang budget niya. Mata malibre lang. Wala ba? Interest man niya. Wala man tayo budget. Dili, isang kumukaon kay wala man po budget mo. Uy, kayo. So, kapag yung mga tao ato, bijuhes, anak kayo. Upagid sila na lato. So, super fam ka na sila ito sa bulaton kayo. Para po lahat itong mapabiyag o kalipay ba mga grupo nga katupod sila mga unang putuan na po isang kauban dire dan ako kasulti na yung lugaran nga na nasibili siya ka na isda so may kasulti nga ng lugaran nga nagpapicture na sila kana sila diha kapapicture na sila para remembrance nila nga naabot sila ng lugaran o para ma-enjoy po nilang pagkita nila sa fellowship. Ihapit sila sa aning kuan ining tourist spot diri sa Bindoy. Diri sa municipality of Bindoy. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! so morto siya si Peppa okay man po na mag-picture ta aning mga kuan ba kay kaysa itong kuya gani mag-picture pa tayo patakabos mo mga bulag din ito diba? Wow ay parang gasan. Gusto mo saksakin ko nga lang mo ha? So morto siya super fam morto siya super fam kay pinuli na kay hapit na gabi kasi magkasulti na ning isda nato karon dire. This is wonderful. This is awesome and it's so very elegant and it's so nice and it's so very wonderful. Because people out there are always taking selfie and they don't know on how to go home because they are always taking selfie like that. Because the people is also known as asalagan. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo ang t-shirt mo. And so, mura to siya super pa mga akong vlog karon. Don't forget to subscribe Super Migubay. Sa akong TikTok Super Migubay and Facebook page Super Migubay and mura to siya and bye bye and have a good day kay mga on sila balot upita sa kita.